YouTubers! What is up YouTubers? Magandang araw mga ka-DIY. So ALEkS na naman nagbabalik para sa ating panibagong video. Sa video natin ito ay ang panghuling bahagi, part 3 ng ating subwoofer making, ayan, which is ang finishing at painting. So sa mga hindi pa nakapanood ng part 1 at part 2, panoorin nyo muna para maintindihan yung kabuuan ng ating video or topic na ito. So sa video natin ito ay ating finishing. So papakita ko sa inyo ating mga ginamit na paint. Yan, mula sa base, texture paint at ang top coat na ginamit natin. Nabutasan na rin natin ang handlebar. Ang lalagyan ng ating mga handles. Ayan, naglagay tayo ng tatlo para madali nating i-transport or ibiyahe kung sakaling gusto natin isakay papunta sa malalayong lugar o pagsakay sa ating mga sasakyan. Ayan, so napakahalaga ng handle, lalo na kapag napakabigat na ng ating speakers. Ayan. So nilagyan din natin ang gulong para mas makatulong sa ating paglipat or pag-transport, pagbiyahe na rin syempre. So guys, bago tayo magpatuloy, sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag nyo guys kalimutan mag-subscribe. Hit the notification bell para ma-notify kayo sa ating mga susunod na video. So sa ating pag-paint guys, ay siguraduhin nating malinis at oil-free, dust-free ang ating pipinturahan bago tayo mag-paint. Yan yung ating mga pinag-iskruhan, ang pinagpakuan. Ayan, dapat natin munang lagyan ng masilya. Okay guys, let's go!
nagtatapos ang ating video. So sana nagustuhan nyo at maraming salamat sa panonood hanggang sa uli. At muli guys, bago tayo magtapos, sa mga bago pa lang sa aking channel guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, hit ang notification bell para mag-like kayo sa ating mga susunod na videos. At syempre, hit like and share na rin para makapag-share tayo ng konting kaalaman sa ating mga friends, sa ating mga kilala. So sa may mga katanungan, dagdag kaalaman, comment down below. Ayan guys. At muli, ito ang inyong lingkod, ALEkS na nagpapalala. If you want it perfect, it's yourself.